Hello everything! Hello everything! Hello mga ka-friendship! Welcome back to my channel! Agoy, makulimlim na namang araw na to ngayon mga ka-friendship. Okay, ang video na to ay kami ni Madam Marlene magkasama na naman kami at pupunta kami doon sa Lilo-An, sa isang baryo ng Cebu dahil meron na naman kaming i-review na bahay. O, diba? So ngayon mga ka-friendship, bago kami patungo roon, meron lang akong ipapakita sa inyo. It's only in the Philippines. Okay? Look at that. Look at that. Look at that. Ayan. Tingnan nyo. O, diba? Diba yan mga ka-friendship? Kagabi lang umulan at kanina. Tapos siguro kasi low area ito eh. Kaya tingnan mo. Ayan. Baha. Tingnan mo. Nakakatuwa yung mga nagmotor. Sawa mo diha bay. Sawa mo diha bay. Oh. Kaya only in the Philippines. What do you think? Talagang baha siya. We are here somewhere in Lilo-An na to, no? Lilo-An. Ayan, nakakatuwa. Ay, nakakatuwa ba yun? Look at that! Oh, ang cute. Okay, so yun ang ipapakita ko sa inyo kasi we are now on the way to Lilo-An at para mayroon kaming i-review na bahay. So mga ka-friendship, by the way, this is Label, and if you are new to my channel, please like and subscribe to my channel. So let's go guys, samahan nyo ako.